Mabilis lumaganap ang dengue. Mag-abakada, Aksyon Barangay kontra dengue. Hanapin at linisin sa tahanan at bakuran ang maaaring pamugaran ng lamok. Butasan ang mga lumang gulong o lagyan ng lupa. Takpan ang mga drum at timba. Palitan ang tubig ng klorera 2 beses sa isang linggo. Alisin ang tubig sa paminggalan. Linisin ang mga lulod. Itapon ang mga bagay na maaaring pangitlugan ng lamok. Magpatingin sa health center kung may lagnat na ng 2 araw. Gawing dengue-free ang inyong barangay. Mag-aksyon barangay kontra dengue. Isang paalala mula sa inyong DOH. At ang himpilang ito, Liga Radio Internet. Maniputi mong yan na pasenti iluhan hiya tayo hindi. Radio Internet. Mutek-tekan nga digiti online radio itan isugan iti agdaldalin nga music facilitators babaen ti modern engage of internet. Dati digiti local radio nga dan iti transmitter signal babaen iti old folks frequency modulation band ket isuda idi ti mabigbig nga music and news provider babaen ti signal radio provinces. Ngayon ti teknolohiya nagrampaya ket dida na pupuutan ti usbong ti radio internet. Ita may sakarigiti may patangsiken iti radio CRI Studio 1. Isulay ang ti recognize nga powerful radio iti Northern Luzon babaen iti Globe Radio Garden /live.radio kabusligan radio internet. Kabusligan radio internet ikapitigsan nga radio internet radio iti Ilocandia. Hey, someone forgot to tell the X that all Pittsburgh radio stations are supposed to play all old music at lunchtime. Just was supposed to do old songs to play and even backtracks. CRI Studio 2 is on the go. CRI Studio 2 is the answer. Hear all songs here. Talk about conformity. Happy to be the only station in town playing new rock at New X. Worldwide Rich. CRI Studio 2. Broadcasting live in Italy, Milan City. This is DJ Kickstar. Jesus sigati punganay ken pangduan tiayat ken asing awan patinggana. Jesus tinagan mo mangisalakan aming nga tumeng nagparing tumeng di pa nagkabalin tinagan mo. Awan di kaslat nagan mo Jesu Cristo na natwan biyakin inapuno. Nga gayem Diyos manubukin mangisalakan ko.
manakabalin. O Jesus, tinagan mo, manakabalin, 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 manakabalin. Jesus, tinagan mo, Jesus, tinagan mo. Namuang panakabalin, milagro tinagan mo. Jesus, tinagan mo, Jesus, tinagan. There we have it! Naibag nga panagpasit tayo po iti Kabisligan Radio Internet at datayo iti lawang iti dating kanito kada oras agsipot ta talaga nga grabe iti papaay dito'y pandemic nga sakit inawagan dan nga ang epidemian naked pandemic worldwide threats ti intero nga luboy ket dito'y pasit iti Italia po, naka-lockdown ka maaminin. Kawanin, makagatangin. Narigatek pa sa pasyar po. Talagang sobra iti nang samak dito'y coronavirus dito'y pagilian nga Italia. Alam mo yun po, nga nila magasutin, tinatayin, no? At 9,000 nga suspected adamot ti 7,985 iti infected, no? Adamot iti pitugasot ket 20 ket patlaeng iti naagasan. Umad-ado ket nakabutbuteng iti rumrumuar kapsat kang gagayem iso nga nangipaayag iti dati kadito ket oras iti may isang service for di Kabisligan Radio Internet iti panagpaset ket iti Christian song ang dakat Banawan. Dikiti kang kanta kat iso dati mga ipapay kada tayo tinabipintas yung panang pasalibukag DJ Puso nga medyo madagdagsanan amo yun no madagdagsanan ti tao kabipintasan ni DJ Dominic tayo dikiti Christian songs nga mabaling na makilap DJ Kaunggan iti biyag tayo kaya po na apo kapsat kagayem magiging nararag tayo dito amo what life is going on. Dili amo no kanon to ala na tayo ni hapon to saksibot dito ka dito kada oras anytime ala na tayo no anytime may infected tayo anytime ni apo just snatch the nobyo and nobya nga mapansa dilangit tapos tikas sa kata dito'y makungkun nga rapture umayen moyo ado digiti predictions kat madamdama apo kat mabaling ko nga iburay kada kayo di kiti nabasbasa tayo bayan iti pinagsusukisot tayo iti Book of Daniel okay nga mabaling nga pakaaramatan tayo met iti ammo kas pagarigal lang na di kiti get yung information okay kuna iti prediction ti prophecy watch iti pagilian nga Jerusalem o pagilian nga Israel awang kanon apo iti kwa awang kanon iti agbalinen nga sumaruno nga Prime Minister iti Israel deto'y nangabak apo nga ni Benjamin Netanyahu isot maudi nga Prime Minister arakit nga sawen deta nalabit nga deto'y hindi maudi nga panag Prime Minister bayad iti deto'y nga lubon iso may karkarag tayo apo nga deto'y umayen iti pagmuduan itulubong dahil tinaisak na tatang ako na nga angol ngahan nga mapatay-patay magsiglat tayo kapsat kagagaya magsipod umaymit din iti mang luluko iti ako na nga anti-Christ ito ti mga ipaayan di kita mga gas kaya kita matagsakit adon to di kita mabulag adon to di kita may kulbo adon to di kita mamati keng kwela kadinton agsaw ito papatsyan ti tao daitan ngem dumting data malpaston kani kita niyaman nga banag tayabton sa dilangit di kita anak na babaen dayta hindi magipagkaragraksak kante nga liplipatan ti kanay nga kararag sipot ti panagkararag iso ti sangga kani kita niyaman nga pagkapasama kan ti biyag kani so pati magipaay iti napintas nga masakbayan iti kararuwa nga intayo dito nga bagay panawan tayo nga iti biyag
at dati ang nanayon sa ngaribo nga tuwen. Dan 45 minutos kalpasan ti alas 10 dito Italia. Adamete ni di oras ni di alas 5:45 panaglulutuan na po. More music and more variety. Alam naman di kini pagkablao tayo abo ha. Simulcast right on World Wide Web. All the hits, one station. Right on World Wide Web. Streaming 24/7. Kamusligan Radio Internet. Alright, for music dito kami sa Ligan Radio Internet, dito tayo Christian songs na mabalin nga makilabaw ka na tayo. Dito tingnan ka dito ka na oras. Dito ito kantan. Yeah, all here on kami sa Ligan Radio Internet, ikaw pipigsan ngayon Christian Radio or Ilocano Radio iti lawang. Tinagan mo mangisalakan aming natumeng at paring tumeng di pa nagkabalin tinagan mo. Awan di kaslat nagan mo Jesu Cristo. Nagwanriga panagsagaba ganda na Thailand itiday tuy nga daga pagmontok subot panaganos tarabayan pamati pangkwasan kumita kami Jesus ngin madakapya kentana Kristo di natubayin matalik ka nga Diyos manubot ken gayen nagwan baligi ken milagro makita kita tao Kamusligan Radio Internet live via internet. Kamusligan Radio Internet. panagdig na iti Espiritu Santo dayag ken gloria ni Jesu Cristo ti makikita Ang
Amok Jesus di nagtupain. Amok Jesus di nagtubaybayan. Amok Jesus di nagtupain. Amok Jesus di Mayroon natin mensahe nga kuna ng amok apo nga dinakbaybayan. Mayroon nagpinta sa nga kanta nga iti kalaksidan kadigiti pa nagdadanag, okay? Iti lubong nga may papay kadigiti nga tiyempo yung oras. Amoy talagang matindi dito'y panagserrek dito'y pandemic nga sakit. Talaga nagrairan. Nakatado ti matay, ginasgasot. Ket oray pa iti Pilipinas ket no agbuya kayo digitay mabuya kadigiti nga tiyempo ket Marikina, okay, Rizal, digita. Dati 20 na po nga dati coronavirus sa Pilipinas. Sapsapulan da nagijay adda nga kinapulapul. Dito'y ano na ganan. Dito'y tattao nga nadan iti sakit iti dito nga ganito kada oras, no? Ket amo yun narigat apo ti actress kadigiti nga tiyempo, no? Lalo ket diti ammo no sa dinno iti lugar digiti kuan digiti adda nga naepektaran dito'y sakit ito'y. Aganan na tayo apo lalo dita parte iti Northern Luzon nga pakasakupan iti Kabusligan Radio Internet ket amoyo nagrigat ayap oray ko nadagat oray awan di makuha kwartam lalaki di salungat di adda diya ka mo no mamati kayo di ibagbaga kada kayo, no? Alright, masagbayong pwede amin kuwag kablawak kada kayo amin kapsat kang kayo pwede kita dingdingeg iti nga ganito kung oras hindi naka-likes kada tayo ni Madam Sir na Yonoga ay bagbaro di kita yapo ni Sir o Madam Alec Lavon iti I Love Locos Radio Marie Tambalong si Madam Marie kita parte di Cavite ni Lucano Met RJM Mariel Madam Prince Bidin nga listeners tayo kan admin tayo dito Kabusligan Mary May Bautista Aguna is also joining kuna ni Madam Prince Bidin katay hello sir DJ J. Kevin kuna pinagtaksil is also joining here ni Madam Cherry kuna na pa shout out po kuna na shout out, okay? Hello Madam Cherry, thank you so much for entering to Kabusligan. Dati na numong radio station tayo apo. Madam Mary kuna hi Sir Jack, may God bless kuna naman. Madam Rosana Calibos is also there. Kaya kita nga dumdumngay, kita kanito kung oras, kan Madam Damapay. At adupay di kita kakapinta sa kanta, manipot ito'y kabipigsan ng Internet Radio Itilawang. May isang Ilocano Radio, Kabusligan Radio Internet. Picking you up, making you feel good.
binabati ang kaya't tiyani. Lagi madana pagpate nagurugan ka. Balitok amin nga tatanaw nagsakti ang Broadcasting live in Italy. Reunited Music Channel. This is Mapunas luwa ang nabay umat sa puwen kagyagong ube. Lagi madana pagpate nagurugan ka. Balitok amin nga tatanaw nagsakdi ang patingga. Awan kundi nagini mapunas luwa ang nabay umat sa puwen kapyagong ube. Lagi madana inima na mga ayat ka. Di nakapay nga baybayan uray ka sa dinukan at dangakan kanayon muka sa pulang mabalik na patungtungin kapyagong ube. Alright, nagsusubliyak to, kalpasan ka, di kita sumugunad. Umyan na pasiti iluhan dia tayo ini. Alright, sagbaymanti amin, kablawa kin ni, ni DJ Ness, music lover. Hi DJ Ness, alright, pwede ito ni Madam Jem Guho, ni Maldita Lona. Okay, pa-shout out Sir Jake, sabi niya, Mary Joy de Mesa listening right now. Alright, thank you so much all the way from, I think is Santo Tomas, Batangas. I'm sorry, mamaya mag-play pa ako pala ng mga Tagalog, ano? Mga Ilocano muna. Okay, dito sa Kabusligan Radio. Internet, yung sinasabing kaimbagan na gayem ni Jesus. The best friend of all is Jesus. Ito po yung awitin. Jesus, nudutengken katiladi. Ikaten na tidana, tulumpik sa itna. En bagang nagayem ni Jesus. Ni Jesus kaimbagan. Gayem na inka masarakan. Tulong marakan, mararayan na kabagan. Nagayem ni Jesus. Ken Jesus inagmasalakan, talna ken ragsak ti kararwat. Tapyag na ang sadaga, awan to ti pagbungat, ken baga nagayem ni Jesus. Ni Jesus kaimbagan, gayem nga inka masarakan. Tulong marakan, mararayan, ken baga nagayem ni Jesus.
na kaumini kayo tibiyan. Mabalindari sumrekada itirurwagan isyuga ijay minuyungan iyapo Amakasarap iti siri ken tao amakaala iti pannakawa isi kayo tibyan kadagiti
Malibuti mong yan na pakiti iluhan niya tayo hindi. Radio Internet. Sikat isu amin ku awan ti pagkurangak intun demteng ti problema sikat sumbat ken pagkamangak into nawagak tinagan mo ada kan tujay sibay ko o Jesus sikat isu amin ku Sika Jesus ti kasapula kiti biyag ko Sika iti namnamaken iti masakbayak Pinto numawagakin ka ipangagnoto'y kararag ko Sika di Diyos idi tatakin masakbayak Sika di Isu amin ko awan ti pagkuranga intundong teng ti problema sikat sungbat ken pagkamanga pinto nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sika di Isu amin ko Sika Jesus ti kasapula kiti yag po Sika iti namnamaken iti masagbayak Into numawagakin ka ipangagnoto'y kararag ko Sika ti Diyos idi tataken masakbayan Sika ti Isu amin ko awan ti pagkurangak intundang den ti problema sikat sumbat ken pagkamangak into nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat ti Isu amin ko Sikat ti Isu amin ko awan ti pagkuranga intundang ti problema sikat sumbat ken pagkamanga into nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat ti Isu amin ko O Jesus, sika ti Isu amin ko sika ti Isu amin ko
ang puso ko naghihintay sa'yo, naghahangad ng paglilinis mo. Narito ang puso ko, umaasa sa'yo, naghahangad ng pangunawa mo. Linisin mo ako, O Panginoon.
kami ultimong yan na Paseti Ilocan Hill, Taytay Internet. Broadcasting live in Italy, Milan City. This is DJ Kickstar.
Salamat o Jesus sa dakilang pag-ibig mo. Na iyong ibinuhos sa krus ng Kalbaryo. Pinalaya mo ako sa sumpat kasalanan upang maranasan buhay na walang hanggan. Ang iyong banal na dugo sa kibing ng tubos, mga sugat na latay mo, pinagaling ako. Salamat o Jesus sa dakilang pag-ibig mo. Na iyong ibinuhos sa krus ng Kalbaryo. Pinalaya mo ako sa sumpat kasalanan upang maranasan mo buhay na walang hanggan. Ang iyong banal na dugo sa gibing ng tubos, mga sugat na latay mo, pinagaling ako. Ang iyong banal na dugo sa gibing ng tubos, mga sugat na latay mo, pinagaling ako. Salamat o Jesus sa dakilang pag-ibig mo. Na iyong ibinuhos sa krus ng Kalbaryo. Salamat, Jesus. Purihin ka, Panginoon. Sambahin ang ngalan mo. Purihin natin siya at pasalamatan. Hallelujah. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too tall, He cannot move it. There is no storm too dark, God cannot calm it.
sorrow too deep, he cannot soothe it. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. He said, "Come unto me, all who are weary, and I will give you rest." There is no problem too big God cannot solve it. There is no mountain too tall he cannot move it. There is no storm too dark God cannot calm it. There is no sorrow too deep he cannot soothe it. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. If he carried the weight of the world upon his shoulders, I know my brother that he will carry you. He will carry you. I know my brother that he will carry you. Alright, dito ni DJ Jake, medyo hanak na kununit, pangal daw mga men, kakapsat kang gagayem. Nagpipinta sa gani Christian song, nga hintay yung mangmangig. Hindi dito ka kanito ko ng oras. Thanks ma'am, alone na Jane, kuna na busy, kaya di ko makamessage. Nakinig lang ako ngayon. Nakita lang, welcome. Thanks DJ Jake, kay start mo sa pag-mention sa akin, sabi niya. Ethel Bigsut, good afternoon, sabi ni Ethel. Alright, medyo kakaunti na kasi hindi na ba tayo nagsasalita kasi. Cyrus Basnilio Navaha, blessed morning and good afternoon, sabi niya dito. Okay, kung meron kayong mga request, pwede kayong mag-request para may play natin ang mga awitin ninyo, no? Dito sa ating radio station. Maya-maya po ay mapunta na tayo dun sa mga talagang Ilocanong mga awitin, ano? Amidst sa mga nangyayari sa buhay ngayon, lalo't ngayon ay coronavirus pandemic worldwide na. Kunting ingat lang po mga kapatid, kunting ingat lang mga kaibigan. Kapwa nampalataya, ano? Huwag ingat tayo sapagkat ang ganitong nangyayari ay isa pong uri po ng pagdurusa ng mundo dahil po ay manipis at panipis ng ating space dito sa langit, no? Kaya pala nag-aapura ang mga nag-aapura ang mga sayentista mapunta sa buwan, mapunta sa kahawig daw ng Earth, kahawig daw ng papunta sa Mars at iba-iba pa para makatakas ang dilemma, makatakas ang worldwide disaster,
Nagbabanta din ngayon ng malaking pagpasok ang malaking asteroids, okay? Na papalapit sa mundo. Di natin alam kung tatama, di natin alam kung ito ay babagsak sa ating planeta. Pero we have to cross our fingers to pray always, all the time, sapagkat di natin alam kung anong mga mangyayari sa mundo ito. Adan 7:5 minutos sa kalpasan o 7:5 minutos sa pagka alas 12 iti pagilian nga Italy. We're in number 2 po iti pagilian nga Italy iti kaaduan nga sagsagaba iti sakit nga virus. Kada kami hapo nga Pilipino adan tinapektaran nga Pilipina, okay? Nga manipod ijay parte hapo iti Switzerland ito guti amo ket babandeta kata agsang sangit ang amin ket nariknana kasano iti amak dito panagpapatay dito sakit ito no ket medyo dapat iti panagbusor ali kiti agtuturay ngamin ket amuyo sobrang amin ti puno iti kaadung at tao iti ospital no nakatado apo iti ospital dito Italy nakatado ti ospital ngem nakatadumet apo iti masaksakitin dapo dito no based on the latest survey dito apo ket adan 7,985 iti positibo nga ada iti sakit, okay? Dapat tinimbagan 724 iti napaimbag, tinatayen 400 inumapulokot 3 itinatay. Ken di kita positibi or positives manen nga nadagdag is about 9,172. Manipod lang dito Italia po hindi lang paset interong lubong sa bali ti bilang na, no? Iti Korea, sumarsaro ko na kami. And Iran, kita apo, iti agsasorong pangit, aglalaban. Kasano nga arami ng dilubongin, no kasustuyen, Adapin iti napasamag iti parte timun sa apo, may isang syudad, iti Milano, no, outside paset ti syudad ti Milano, linikkalit kabda, binubong del ATM, natakaw ti 40,000 euro, no? Atawa mo't agrunda nga pulisen. Sabali yan ti polpulis ka dikito yan. Iti kami apo. Ada iti boundaries, iti pulis, soldado, no? No kayat mo iti sombrek iti Milan, Honoromort iti Milan, ada iti dokumentom nga ipakita, ada mo dapat pirmaam, ana basta-basta apo nga makaruwar ka. Naka-lockdown na po dito pagilian nga Italia, itata, no? Maganda pa naka-lockdown na mabalintag labsing, ikulong na ka. Idi rabi nag-alsamot digitoy balod, no? Gini preso nga kuna tayo, no? Linik-kaligkap da, binubuong da kada renovade je pader na nakakulungan da tama butang damit nga sakit, no? Tanagat apo nagtataray da amin ang kapsat ko na no? Jaklangan mo na tilyo dari kaya duma, nagpuor da pa ya. Tapos nitikas tagat ma-isolate di pa nakatilyo da. So tatan kasi di naramat da nga paguspusan. Nagtataray da ala dito ngamin ana kaslat ta Pilipinas nga palto ganda gitektaray. Dito'y haan. So nga nakataray da dot nakalibas. Ngem madati na interview sigon iti pagdamagan naghananad kami kanong da kami nga strangers, da kami nga immigrant, no? Repekad agnet kami kan citizen dito, daganat kami may lasan damit ti sa bali ti rupa na, no? Talaga nga pabasulon da digiti sa bali nga lahi. Ket nalabit nga digiti ada ti sentensya nga atong palbiag makulong. Nakita ti pumapatay, nga makaiptor nga pumapatay. Dali giyay kang ganet kas kada kami. Namin epekto dito pa nang pabasol da kami iti China apo nga pa nagiwaras iti sakit manipot iti lubong. Alright, kaya kita i-capsat kung ganyan, play tayo lang iti music at mo nagbuya para saan importante we render music
and more of the variety right here. Na dali request ko, surat ka lang, tamakita. Dito, Kabisligan Radio Internet. Broadcasting live in Italy, Milan City. This is DJ Kickstar. Malibuti mong yan na pasiti iluhan niya tayo hindi. Radio Internet. Simulcast via World Wide Web. All the hits, one station. Stream 24/7. Kabisligan Radio Internet. The #1 hit music station. Kristiyano, abuti paano panakibakal, may spirituan nga panakidangadang, may spirituan nga kalaban, wala yung tipangudwan na, panakaabak and panangabak, ni Jesus inte nakadadayo. Panagabalin ti Espiritu Santo, tarigagayan na nga ang baligi tayo, ang baligiya kapoken Jesu Kristo, awan ti pagbukngap ni Jesus adakan niya. Si titib girl, di sasao di Diyos, parang kuwasang ti pamating, umawag ka kang Kristo, ikitang na'y tamatang ken Jesus, saan daw ka nga baybayan, Diyos di lumaban nga para ken ka, ang baligiya kapoken Jesu Kristo, awan ti pagbukngap ni Jesus adakan niya. Kristiyano tayo, saan dangan naglasang yaman nakabalin dahiti Diyos tayo, amang rebel kadagiti sarigagay, wow, wow, ang baligiya gapoken Jesu Kristo, awan ti pagbukngap Jesus adakan niya, ang baligiya gapoken Jesu Kristo, awan ti pagbukngap ni Jesus adakan niya.
sikat sumbat ken pagkamanga pintu nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat isuamin ko sika Jesus ti ka sa pula kiti biyag ko sika iti namnamaken iti masakbayak pinto numawagakin ka ipangagnoto'y kararag ko sika di Diyos idi tatakin masakbayak sika di isuamin ko awan ti pagkuranga Pintundong ti problema sikat sumbat ken pagkamanga pinto nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat di isuamin ko sika Jesus ti ka sa pula kiti yag ko sika iti namnamaken iti masagbayak hinto numawagakin ka ipangagnoto'y kararag ko sika ti Diyos idi tataken masakbayan sika ti isuamin ko awan ti pagkurangak pintundong ti problema sikat sumbat ken pagkamanga pinto nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat di isuamin ko sikat di isuamin ko awan ti pagkurangak pintundong ti problema sikat sumbat ken pagkamanga pinto nawagak tinagan mo adakan tujay sibay ko o Jesus sikat di isuamin ko o Jesus sikat di isuamin ko Sikat ti amin ko right here dito ay Kamsiligan Radio Internet sikat ti amin ko o Jesus okay pangaldawin karabsat kayo abet dan ina mamitos kalpasan ti alas 12 dito ay alas 7 meten di Rabi dita no katagtokenak meten ha aawa meten ti umegbuyan no isong garekat kan alright, kita teman apo tamang dumamlo timang pelaga ti kangkanta dito ay alright habang ikukwak dito ay alalak di nga kangkanta no matatangan tayo ng mga anti-Christian song yak man naman o apay when ano di kita ng mga yat ala di bale ngayon no di kita talaga nga pagsasao tayo di kita gusto da nga kantain ngayon naroon babalin kita amids kung naroon ada nga magpaspasamak kada kita nga tiyempo kon oras okay alright agalak ti kantay tatabo garay ka man alright i-play ko man pala di kita lalaki kakanta tabarbareng napintas iti mensahe na sigurado napintas iti mensahe na dito garay ka lang dalaan tayo man basta tayo i-play tayo di kita ibabarong kang kanta tapno agrime mo di kita kang kanta tayo okay dari kita tag-Tagalog kita tayo di-DJ ko na da Ilocano ba't nga mitikan tambo na da una hanapin nga rod kuwate nga rod Ilocano tayo nga rod no okay i-play tayo mo di kita kang kanta okay
tanteman, lumay tayo gira kakanta po. Ipatugtog tayo, no? Alright, na dati request kayo pala, mabalin. Sabi ko nga i-stop dito nga ako live tayo, no? Like, Jesus, ano ganti ko dito yun Christian song, okay. Alright, balik na kita ayan, hindi na. Kung sa sarunong tema na po. Dahil siya mabinata sa kalpasan, iti oras, iti alas 12. Alright, more music. Dahil ito kanta nga ko na ng Kanta Tiragsak. All the way here at Kabisligan Radio Internet. Aldaw naglabas, diyak maghawidan. Isa na ay tuwirignak, taan niyang kinadakes. Tinagdaldalanak, nagsagagaan, tiyaduwarigat, napukaw kulitin. Biyak nung natalgat niya po, Yesu nang ikamangak tubig niya. Itakantaak, kanta tiragsak, tamanikot singit, nagumutot lawa. Apuhag serbiyak, kenagtuluyak, aging nga alaem, tuwing pabulod mo abiyag. Idaydayaw ka, o manamarswa, tati ayat mo, nagpaiduma, di kinamatalig mo, awaning gana, nasikat sanggir, liw-liwat mo'y karanwa, no dumoko, di problema, taad kakat sibay ko, iti amin na pagdeng nakasuot, di nakpinaybayan, uray na pagkanito, tas ikaw, Jesus ko, nasarana ito'y puso, awanan sa bali, at narigagay ko, awanan sa bali, tu'y puso, no dilanti pa ng tubos, italan ko, DJ J-Star is on board. Itakantaak, kanta tiragsak, tamanipod singit, nagundot lawag, apuhag serbiyak, kenagtuluyak, aging nga alaem, tuwing pabulod mo abiyag. Idaydayaw ka, o manamarswa, tati ayat mo, nagpaiduma, di kinamatalig
ket nakabipintas nga kanta. Apo, damok lang ang mga igdete nga kanta ket kanta ti ragsak. Kuna nakat ko apo agserboy agserbiak aging gatong palbiag. Apo agserbiak tangamin ket dahiti laing iti wagas nga mabalin nga panangisublianak dagitoy nagbasbasulak at subliag dayawak ken ka ag subliak ken ka apo ag serbiak ken ka tangamin dahiti kang runaan nga wagas nga panangawag mo kaniyak may sang Ilocano song apo nga ada may patpaduyak-yak wenno may patpatangatang iti nga kanikon oras babay iti amidst of the pandemic global nga mapaspasaran intero nga lubong moyo apo ado di kiti paspasamag kun gundaway nga ipagpakita na ada di kita nakakita diyan nga ato ket nga nakakabalyo no ada ka nakakabalyo nga nakita day nga to iti ulep no ada kita nakakita ngem agdudu mga parte ti lubong apo iti nakakita di nakapkabalyo no nga kita ko ada pahiyak na anot nagang nga mete kabalyo nga dati pahiyak na nalipatak meten tinagan na no kaduan nga kakasta ket may isang sirmata nga sandanin iti panungpalan so nga agripres tayo apo di kiti sasao ti apo babay di kiti kang kanta nga ipatugtog tayo iti deti nga kanito kun oras okay ket adan 15 minutos kalpasan ti alas 7 dita Pilipinas anat si den tayo apo mangiparanog kay Mamet la mangita kay Mamet ya kamo dumdum ngagpelag ni Madam First Bitin calling the attention of Madam First Bitin okay may kamo mangipadiliwa Madam First Bitin dete ipatugtog tayo dapat kasi deti nga kanito kun oras na dati mabalin nga iko ako Madam Jem Goho dapat ganyan dito mangiparan kay mamati si dahil si Jexstar mo imot yun na yan ano na kami apo lang ang kami no nahangkam ti hamburger nagkakaisa kami nga hamburger apo no kaputa itatay Jexstar sarita aya kinambak mo ito na titimaray nga na panta kusina ta nagsinangagak dete una nga kirog inirog dete kasla jasmine nga bagasme na imasa okay siyempre prinito tayo sinagagag ko na da inaokak titlog na imas gaya nga lawakan titlog tataklangan mo kasla Chinese ti dating na naimas okay tapos nakikita bing ng dati hamburger di mo makapanganinanan ko ta templado mutikanan na tada diabetes na pati siya dapat diabetes ko naduma na makadoptimangan so ganan na tayo amin apo no life is short but happiness should be maintained in a certain family so nga oray kastil at mapaspasamag iti lubong naka-quarantine kami apo dihila mo di kami rumrumwar da kami na diti unig ti balhay no nang kanagtambak ti bagasen kada makmakanen o magatang mo na at bagasen no isa nga isa tararamidin mi no hanggang magibelbelengan ti na po dati ina po yung mga lima nga kanin me kanin ti may isa lang nga tao Pilipinas ha baka kurang tayo dati lalo nung napan taltalon ang alin na kanin na amin nagbasiti kang kanin me po no dati isla buksit pusa nakita iti panangan ti pusa basit lang po ti panangan da no kada kami kastamet basit ti panangan mi nga ti adu no adu dete sasarap sa amin merienda kasi gito bingke ito dumagat kimo malem ay ipapudot tayo ti bread no dati iti pagpapudotan ti bread and then pagpalamang ka ti mayonnaise no anyeta ngem siya ti palamang ko Madam Jem Madam First so that makikita kami
Dede olio di olive, oil of olive. Diyan, ne pa po dente bread and diyan ti ikwam na pintas diyan mas higit pay ngam di kita palaman nga magadgatang no. Una di kita babakit dito na birtod ti olive oil. Okay? Yung deta iti panagpasit iti panangan me natay basit ti kanan me pag narienda ni gidi ubing ni gidi babalasan sa sakit da ngamin apo no ni gidi ubing guguri gurda iti kapasite ti pusok at aday J. France na makaawid na lockdown ngamin ti Italy kangsangit na makaawid awan ti makarwar awan ti serek kasi ti lockdown dito no ngem di kita transportations about di kita makmakan hana po nga masaraan dada nga silulukat met kindi kaya sa wala librekat mapanggubatang kaya na dakes naimas na tatta ket agpapanik mo ti tao ada kita gatan ti 150 euro kaduna dati adwa magulpe so nga gimulpiak mo ti fresh milk kita gatas mi dito ita hanggang makapangangawan ti fresh milk ti bigat so nga deta no te alpasan normal ni DJ Jack apo no dot aput na dali ti kinatang ko ti Amazon adamo diti pang pharmacy narigat nga narigat nga diti makalang up tayo iti madi lalo ket napakarisgo no pamilya iti may isang pamilya ket mahawaan may isang membro kunak kuma amin-aminen matamaanen aminin addan sa gitnan so nga ikarkarara kani hapo kanain tayo ikarkarara kani hapo Diyos kapsat kang gagayem punain tayo king kuana cover us the blood of Jesus that shed on the cross of Calvary. Tapos iti kastagat hana tayo nga masagid iti anyaman nga condemnation nga sakit. Amoy sa pasap ti condemnation muna iti lunodin apo. No? Awan basbasol na, wala da basbasal na, meron marama nun. But because of sin, dahil ito ti pasamak nga adda nga resursutin ti gobyerno. Sabi lang ko Madam Jem Guho, dati Israel, dati yap apura nga talaga nga pinagpastingan digiti rabbi digiti scientista nga limawat dati wisdom kani Apo Dios isuda kano iti mangi parukat manipod April ni Jack Mariro detoy vaccine iti makuno ko na nga coronavirus okay nga adda nga agpapapatay iti deti nga kanito kono oras amoy and how you describe coronavirus in a short term. Di ba nakabutbuting, makahawa? Pati pa nangyayari, kukat kasula dete, narumor kagat somebody will fire you. Narumor kagat somebody will prakatak. Mga armalite, mga patay ka tayo. And that is the coronavirus. Di problema, nimbag pa NPA no kalaban mo. No? NPA makita, dete hamupulos makita. Madi mo makita. Invisible. Hilang pakariknamon no te simreken. Adda DJ riknamon nga simreken ti unik ti bagi. Ditan nga mariknamon nga adda detoy tastan sakitin nga simreken. Dito apo ti pagdumaan dito coronavirus. Teko na kon mabalin nga dete ti tao mabalin mo itarayan kasi makita me kung dete mo makita nga sakit no sagin enjoy ka lang nga pag napagnakit adagay na singlot mo nga nagbaen bati na ijebain na agtayab-tayab sa dilangit naging gana nga na ipisok di agong ngiwat tayo itan naalaan tayo nagawit tayo nagurigor tayo din nagayam ada na lang hap tayo. So kagananad tayo abo kakabsat kong gagayam, no? Pinagtaksilan sa joining Lisa Orconado, Cyrus Bancilio Navaja, Piete Anol Marin, okay? Si Maldita Alona, Orepen Rosana Caliboso, Madam Alec Lavon, kita po ti nag-lives kada tayo.
iti kabusligan Radio Inter. Madam Jeff Go, adamot kita, nasusubliak to, at adupay nga pambaligip dito yung studio, ket dapat talo nga Christian song tayo, tapos iti kasta, akto kain tayo ton. More music, more variety, a better mix. Picking you up, making you feel good. City Ilocan Hill, Taipei. Radio Internet. Aldaw naglabas, Jack maghawidan. Sana ay tuwirignak, taan niyan kinadakes. Tinagdaldalangak, nagsagabaan, tiyadwarigat, napukaw kuwidin. Biar menatawag tiyapo, besok nami kamangak tuway dia. Kita kantaan, kanta tiragsak, taman ikot singit, nagungkot lawan. Apuag serbiyak, kenagtuluyak, aging nga alaem, tuwing pabulod mo abiyag. Idaydayaw ka, o manamarswa, tati ayat mo, nagpaiduma, di kinamatalig mo, awan ning gana, kasikat sangir, liw-liwat mo'y karanwa, no dumoko, di problema, taad kakat sibay ko, iti amin na pagdeng nakasuot, di nakpinaybayan, uray na pagkalito, tas ikaw, Jesus ko, esarana ito'y puso, awanan sa bali, at tarigagay ko, awanan sa bali, alaraw ko'y puso, modelanti pa ng tupos, italan ko, oh Diyos. Itaag kantaak, kanta tiragsak, tamanipod singit, nagundot lawag, apuag serbiyak, kenagtuluyak, aging nga alaem, tuwing pabulod mo abiyag. Idaydayaw ka, o manamarswa, tati ayat mo, nagpaiduma, di kinamatalik mo,
ating There we have it! Dito ti kantang naimbag ti agserbi ti Dios only here at Campus League of Radio Internet at 12:31. Ipanagaya ti Diyos, jak pulos sa marupot, inaldaw marikrik nakiin nagpanagbiat, umaiman ti todo, algawin no bagyo, tintuag balbali ti Apo. Nagimbag, iagserbi ti Diyos sa naayan, naragsak, uray kasanuman panagbiyak, sa dinuman napapanak, sa dinuman napagnak, Espiriton kanayo na sumipsibay kanya, sumang tetipig sa talnaken dililiwa, lumabay dake sa rigna. Nagimbang, iagserbi ti Diyos sa naayan, sanuman panagbihan. Sanuman panagbiyak, uray ka sanuman panagbiyak. Di panagnak nito'y nagaano nga panagsagabang, bisinti kang inigram ken kinadamkan,
diin na rin niya Jesus kanatayo at tutuloy tayong araw niya ang sabihin ko na nais doon na matalag ka nagiti ka karina ijajiligan mo naman I want to digin na signet dati ko diro itinawan ipanagliday Dami Yesu Cristo adan to dyan I want to ijajiligan mo naman I want to digin na signet dati ko diro itinawan I want to di panagliday Dami Yesu Cristo adan to dyan Dami Yesu Cristo adan to Alright, and then, ano oras din? Kagabsat kang kakayem. And then, 38 minutes past 12 o'clock. Mudi nga kumayem. Patukara ko, hindi kita Ilocanong pag gusto na yun. No, kasi in-privacy kami dating at patugtugag eh. Okay? Noro kita din, kagabsat nga may patugtug. Hindi kita ikantanta nga Ilocano nga pag-ayat tayo. Kaya't, mabalinin. Mabalinin na ipadokar ni kita. So, suplito ni DJ Jack Alpazon, di kita sumaganad. Pampalagin dito studio. Simulcast. This is DJ Jake's Talk. Simulcast via World Wide Web. All the hits, one station. Streaming 24/7. Kamusta? Radio, internet. The #1 hit music station. Malimuti mong yan ang safety iluhan niya tayo hindi. Radio, internet. Kakastoy marikrik na sipod nagkita ta sa pulen na kadagitoy mata